Hello po sa mga Bicolano all over the world. So, kumusta po kamungunya na daw? Hope okay man po kamo today. And if not, just listening to this podcast and hope I make your day happy again. And I'm your host for today. My name is Tanwita Madera Negro. And now you're listening to the episode 3 of Kaulay Podcast. Yeah, sa episode 2 guys, diba? Na-mention ko na supposed to be this is the continuation of the introvert's point of view. Sadly guys, data matutuloy ito. Nice, sige. I tell you why guys. Ano yung dahilan? Dahil araw kay kani. Last week, araw kani. Nag-record na ako kan episode 3. Iyan ang ito sa introvert's point of view. Kaso, parang na-notice ko na may kabuhay-buhay yung pag-record ko dito that time. Alam mo din itong hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is ganun may kabuhay-buhay. Habo ko man malangkag ka mo while you're listening to this episode, di ba? Kaya yan. Naisip ko na i-delete so record nito tapos mag-record ulit. Kaso yan, may unexpected mo na nangyari. Nakamati ako na aram nito guys, itong low bat. I mean, feeling nito low bat mo pero din do aram kung So, yan yung namatay ko guys. Tapos medyo naapektaran yung mental health ko. Kaya yan, unmotivated ako. Kaya di ko naman na record. Kaya ngunyan lang na December 31 ako time para i-record ini episode na ini. Yan, so bad mahihapot nindo kung bakong the introvert's point of view yung magiging topic for today. Ano kaya yung pag-ulayan ta? Yan. So usapang mental health kita guys for today. And gagamiton ta ining comfort cards by Bakas. Yan na. Nainggan niyo ako na yung baka ng ining comfort cards. Na ko about mental health. So I'm very muna ako about yan. Interesting sa usapang mental health guys. Yan. Tsaka guys, I just want you to know na mental health is very important yan ha. Dahil yan pagpabayaan. Once mapabayaan ta ang mental health ta, yan. Grabing magiging effect sa pang-aral daw na life. So, halimbawa, di kita kan maging motivated sa tuwing trabaho or sa hobbies ta. O di ta nga magibos ng mga bagay na dati tang o gustuhan tang gibuhon. Kaya yan, very important na pag-ulayan tayong mental health. Tapos may iba man na yan nga, nag-struggle sa mental health. Kaso yan, natatakot sinda mag-open sa iba. Kasi yan, natatakot sinda na ma-judge sinda. Takot sindang masabihin na, ay, eme-eme mo nga yan, arte-arte mo nga yan. You're just attention seeker. And so, natakot lubod sinda mag-open sa iba. Gusto ko lang guys na manindo, if you're struggling, lalo na sa mental health, yan, find someone na willing talaga na magdawag sa mo. Na dahil ka judge. As in, pagdawag lang sabat na. Yan din, di ba yan din yung kaipuan taman minsan. Dahil tang kaipon ng advice that time. Sabi nga dawahag lang sapat na. Yan. So, yan din yung sa kong suggestion. Hope makahanap man lugod ka mo ng person na mapagtiwala nindo tapos handang magdawag sa nindo sa time of distress nindo. Yan. So, yan. Balik sa comfort cards. Yan. So, ini is version 1 of comfort cards. May nagluwas na nga ng version 2. Sana all na lang sa nakakuha. Ay, di ba? Di ba, may ipon-ipon kita. Tapos, babakalon tayo yung version 2 kang comfort cards. Yan. So, ini pala guys is composed of 60 questions. Tapos, sa likod kayo may mga advice or motivation I think na makatabang sa to, di ba? Yan. Tapos, may sarag ding card. Yan, digdi yung disclaimer. Tapos, how to use this card. Yan. So, pwede mong gamitin guys ining comfort card na kamo lang or mas magayon ining group or by pair. Mas may explore pa nindo yung namatian ka, di ba? Aside sa nakaka-open ka mo sa iba, di ba? Yan, so, yan, ma-shuffle na kita kang cards and let the game begin. Charot. Yan, okay. Yan, so, tigano ko na siya. Shuffle. Nakatalikod siya. Nakano siya sa white, sides. Yan, baga dyan sa mga, motivations. Lahat, di pa ko tapos. Lahat. Di ko tao magbalas. So, iba, tataw magbalasan ng baraha. Sana all na lang. Okay, yan lahat. Sige. Then na talaga ako mahiling. Okay, lahat. Ayos ko lang. Lahat. One card. Karon duwas na nakukuha ko ha. Lahat. Hindi ko nakukuha. Oh, yan. Okay.
Okay. Naunin na ang question natin for today, guys. So, kung gusto pala nito, guys, mag-participate, pwede nito i-comment. So, same mag nindo sa question natin for today, okay? Pero if comfortable lang ka mo, okay? Yan, so no pressure. If comfortable lang ka mo. Para mapakasugta man ang kada saro, di ba? Yan, so mag-enjoy talaga mo sa pagdawag kang episode nini. Yan, so i-flip ta na ang question. Okay, anong sabi hindi? Nagpanggap ka na bang masaya kahit hindi ka okay? Paano mo ito hinarap? Okay, ulitin ko yung question. Nagpanggap ka na bang masaya kahit hindi ka okay? Paano mo ito hinarap? Yan, so isi-share ko sa inyo guys yung simbag quick day. May simbag na nga niya ako. Pero kung may simbag ka mo guys, yan, just like I said, kasubago, i-comment lang nito. Yan, okay. I think, yes, nagpanggap ako na masaya kahit hindi ako okay. Nalingaw ko na kung anong year, basta I think last year, 2023, parang may sleepover ko may sleepover kami sa pinsan may. Tapos, yan nga na yan, parang unmotivated mo na ako to that time na. Basta bago kay magduman sa house kang pinsan may, para makipag-sleepover, may bako man magay na pangyayari. Hindi ko na i-detalye. Ganyan talaga, di man maiwasan sa life na may po dyan, unexpected na pangyayari o ginibuhan ka ng bang maray, kaya feel mo na nagkagawa ka ng kahit ang feeling, di ba? Yan. Basta feeling ko kay down na ako. Pero since nag-agda, so pinsan mo mag-sleep over. Yan, tigpush me. Tapos pagabot naman, may video okay. Nagbi-video okay. Tigagda ko kan auntie ko na mag-video okay. Tapos yun daw itong So inot na kinanta ko. Parang di talaga ako comfortable na kanta ko. Kayo to, tandaan ko pa sa kinanta ko. I think Migraine by Moonstar 88. Oo nga pala. Imagine na lang nindo guys, araw gato sa bules ko. Hindi na pala tayo. Garong broken hearted hawa bago man. Yan, pero I think yung to, nagpanggap talaga ako. Sa totoo, nagpanggap ako na happy ako. Even though na di talaga. Ikaw man daw maanggutan. Charot. Naanggutan talaga. Pero yun talaga, sa kaya, sarap pa sa kaya di ako okay ganito. Parang I think naanggutan na. Tapos, pinag-ibo pa ako kan, sarang tas na. May nga na akong kaaram-aram, tapos ako pang pinagmukhang sala, hama pumuan. Di ba? Sa isa yung matang magiging okay sa araw ka na pangyayari. Nagrant lugod tuloy. Uy, dungan. Yan. So, paano ko ito hinarap? Yan. So, yan. No choice. Nagkanta ako. Tapos, somehow effective din nga yung pagkanta. Yan. So, somehow naging effective man yung pag-video okay. After several minutes, parang nabuhayan naman ako. Yan. So, yan. I-share ko na yan na yung para sa ko. So, kung ano yung experience nindo guys, comment lang nindo. Okay, yan. So, halimbawa guys, araw nga to, taman nga maiwasan na mag-struggle kita sa mental health. Mental health. Ayan, kung if na-experience nyo guys, just, na-mention ko kasi maghanap lang ka mo ng person na mapagtitiwalaan nindo para masabihan kang namamuti nindo. Or kung gibon nindo yung mga bagay na ginikibo nindo. Halimbawa sa ako, gusto ko yung video okay, kaya yan, so nakatabang sa ko na makope yung pangyayaring ito. Kaya naging okay na talaga ako pero that time. Pero dawa at first, dahil talaga. Yan. Tapos, para pa ito? Yan. So, very important pala guys, kung dahil ka mo okay mentally is, isabi nindo yan sa prayers. Yan. So, kung anong sinasabi guys, ang posto nindo, ipamibi nindo guys, and trust, may magiging okay ang gabos sa indo. And, pwede maging specific man kamo sa prayer nindo. Halimbawa, gusto nindo na may makaulit mo that time. So, pwede mo iba sa prayer. Isisimba ko man kan Diyos yung mga pangangay po as long as nasa kabutan niya. Diba? Yan. Maling yun sa pagkatas nindo kang prayer, may sarong person na yung madulok sa indo para makomfort ka mo. Diba? Yan. So, yan yung mga things na makakatabang sa to if ever na we feel alone. Okay? Or bago kita, okay. Yan, so duman kita sa taong pagtitiwalaan ta, mag-ibo kita ka nagustuhan ta, pwede mag-listen to the music, mag-video okay, mag-watch ng movies, and most of all, mag-pray po kita, nga ding maging okay kita. Yan, so i-flip ta na ining card. Yan, anong sabi sa likod kani?
mahirap magpanggap na okay. Sana alam mo na hindi mo kailangan itago palagi ang nararamdaman mo. Yan, tama naman ba? Yan. Kaya araw kayo itong nasabi ko talaga na ano ko kasabagong very important talaga na may masasabihan kita. Tanganin, pag may masasabihan kita, data talaga, tinatago yung nararamdaman pa. Yan, so hope nakatabang man po ini guys, and lalo na sa nag-struggle talaga sa mental health nun yan. Ang episode na ini, don't worry guys, sa ano talaga, Uniting Advocate sa Kaulay Podcast. Sa nakaging kayang parang may mga fix na po dyan. May mga fix na tema na ko tagaw na kaso kayan nabakal ko na yung comfort card. Garong nasabi ko, what if ibata ang comfort cards sa magiging topic tad sa podcast na ini, di ba? So that makes sense. Okay, kaya yan. Don't worry guys. Sa abot kan sa tong makaya, pag-uulayin ta ang abot sa mental health para di ka mo makamakining. So if you really need help, just ask for help sa nakapagtaywalan. And remember guys, di ka mo nagsasolo sa inagihan nindo today. And dyan na po nagtatapos ang tuyang episode. Hope nag-enjoy po kamo for today's episode. If you're struggling man, just in case mamati nindo na, di ka mo nagsasolo today. Yan, okay ha? Yan, so salamat po sa paghinanyog kan episode na ini. Hope nag-enjoy po kamo. And di po malingaw na mag-follow sa Spotify and YouTube Music para mas updated po kamo sa tuyang latest episode yan. Tapos, I just want to thank pala sa mga persons na hinanyugan. Inot na duwatang episode kang nakaagi. Hope you're padagos lang po kamo sa pagsuporta sa podcast na ini. Okay, yan. So, I'm your host for today. Your host, your friend, your best friend, your bestie, or kung ano pa man ang gusto nilong i-upload sa ko. My name is John Peter Madala Negro. And hope magkairiban ng pagkiraray kita sa susunod na episode.